welcome naman ang tanan dire, no? Labi na gid ang atong mga pinalangga mga OFW, no, sa nagkalain-lain nga nasod. At least kita naman karon magkapansin nyo. Kaya tulungan talaga mo sa pila ka mga banon, ang bahanon, no? May katulog ipitsin nyo, ining ang bahanon na nagatikulo, Motya, San Kasakyo.
aton mga nagtitulo, mugyak ng sakit, no? Ano mga magbalalis ka na nga pa no? Wala na yung mga kaplangan, no? Hindi lang kung tinala tayo mamunog dire ang iba, no? Kaya nagatampo ang hangin, no? Hindi pang balis tayo na ako. Sing mo lang yun. Pag-gunti lang to, sige lang. Hindi na. Bagyo. Ay nakakatulog ng palaya pa nga. Pabasto pa yung ulan dito. Kita nyo. Kapatian yung ulan sa kanasang ulan, no? Gulpe lang. Gulpi na ba? Yan. Isang magkaot-kaot. Siguro bakit mga kalandiman ka. Dari pag ito, paano siguro mula tonto.
sa bulan ka naging saksi sa halaga. Okay na, ako yan to, no? Ang banon na nagatigulo, hulaton ko. Hulaton ko ang pagpapuraw sa ulan. Kaya, binira kita kung kisang ulan. Okay daw. Doon nagkakangkuhan na iba. Aga na? Okay na? Antes na makita kalian na magpadayo, no? Iyari na yan. Tuloy ka mga bano, no? Ginadulot, ginatong sa itong mga pinalangga ng mga viewer, no? O kung mga nagasakdagit sa sining atong kalingawan, no? Dire sa atong channel, Pirot Haranista. Labi lagi sa kay Ma'am Miri Ritabano, yara sa Florida, no? Kag sa kay Ma'am Emilian Pedregosa, na yara sa New York, no? Kag subong man sa kanday Ma'am Health Chances, no? Kag sa kay Ma'am di Ma'am Muneba, no? Sa kay Atiang Gungguitan, sa kay Atiang Fidel Arabis, no? Kag sa kay Inday Lori Abuela, no? Labi na gid, no? Sa aton nga pinalangga nga nagasuporta gid sa sini, no? Nga matutuod gid iya nga support gid sa sa mga pulong ng mga Ilonggo, no? Kay bisan din siya magkanto, hindi niya pagkalintan ang iya nga kaugalingon ng lingwahe, no? Si Toto Edward Rivera mo ang nagapalangga gid sa kaugalingon nga kultura, no? Okay. Matato na lang kita sa pila ng mga shoutout kay Cheng, no? Palihuda. Nagdabaliskad naman lang ako nga, no? Ligaw ba na para kami mo nagkanto. Hindi lang nato pag-akiga ng hangin, ha? Happy watching sa kay Jumart. Ngayong hapon. Gaulan daga ambal ni Inday Lisel. O tay, munog. Munog ng ulan. Bagin balos ang tama kainit na. Kahit na malakas na ang ulan, but I'm still watching from Canada. Kamusta lang da sa inyo tay, habal ni Inong Eduardo Rivera. Happy watching lang. Happy watching sa kay Alma Adorio. Nung pirat palihog shout out kay Nuno Abno kag sa family baron sa barangay Gemo Mua Agahon, Pasig City. Paborito ko gid kagid ni Nono tay pirot, special child ni ini si Nono. Salamat tay pirot rin sa kay John Patrick Bartolome. Sa ato na amigo na si Bert Aguilar la, ha? Dira na sa imong mga gaon. Happy watching sa kay Galieto Lonasan mayong hapon. Okay na. Okay na, padayon kita, no? Kagayari, no? Idulong natin sa inyo. Yun nga isa ka ang bahano, no? Nga nagapigulo. Kasakit ang balos, no?
sa pagkuman, nagkakasundan sa lutan. Pilit kong pagkakain, kung pinatilig sa kapataran. Kung pintuin ang mura, umisip yun din ang justisya. Yari ako nagkakonsulta, may napisa sa pagkilimutan. Hinbayaan mo ako kay Diyos, lamang sa iyong patulong. Ibigay mo si Diyos, buhos sa pagkasakit, galing ang palos. Inlipay mo si Diyos, buhos sa pagkasakit, galing ang palos. Okay, no? May ito, no? Ang bahanon na nagatigulo, kasakit, no? Ang banos, no? Ang pagani ang yari pagitali, no? Pagit na ito, ini, no? Nagkakatigulo, kabuhi, no? Sa mga soldado. Sakit sa pagkakitin, pamatay ka ang bahan mo. Pangandoy sa aking puso ko, ikaw hintay ang nakikilan mo. Yari lang ako sa iyong mo, naghahanap lang ako sa gusto mo. Maipapalagad na lang ako, nagpapunta sa pagkasundan. Habang sinusan kami kahit lawilit ang aso. Pagkalimit, patuntunan mo lamang at tawagin. Sa
Langit na lang Okay no? Amoy ito no. Ang ato ng bahanon, nagdulot sa inyo, nagatigulo, kabuhi sa mga soldado, no? Na daw medyo nagpagkuha niya itong sound, no? Kaya, Parang group na yun. sige lang. Mapanang pala yun, lagi pala, ang dago-off, sa nagkapaalam. Manang palayo, no? Siling sang ulat, mapalayo ako kita mo sana nagawa. Okay, ito sige lang pala yun, Ariana, yung pila ka mga shout-out pinkan sa itong mga tuturan. Happy watching sa kay Manilyn de la Cruz. Shock. Bigla. Shout out sa kay Kaakbay TV Aklan. Happy watching. May channel man sa. Wow. Happy watching sa kay DJ Yormi. Galantaw sa kuno sa Alcobar KSA. Thank you. Yes. Thank you. Ingat tayo, pero God bless you and your family always. Halin sa kay Alma Adorio. Request ko tayo kabudlay ng Maninong Eduardo Rivera. Like it. Okay na. Okay. Yari din yun. Lap. Kita ang tanay. Okay na? Para give, no? Sa atong pinalanggang na nagasuporta sa sining ang banon, sa gina-request niya ini ang banon na nagatigulo. Kabudlay kay. kaput lagi mangita mura dan wala kang makatapos sa pag-iskwila. Kaput lagi kung walang kasing diploma. Kaput lagi mangita sa mataw ay natura. Isang-isa pa ikaw at talintado. Ang kupos lang kulang sa ibalo. Mahapos lang sa likod sa mga puso. Kapag laikit hindi ka titulado. Laikit kapuhi ang likado. Lapit na walang trabaho. Ang pangina pinasandig lang sa pamuko. Halos kanin makabakal sa pagkain. Mga anak talongin sa panluma. Hindi nga akong tutay lamang na panlugya. Ang pagtuon higit magpabayaan. Tapos kita paghimakas ang ginikanan. Isang-isa pa ikaw ang talintado. Ang kupos lang sa ibalo. Makapos lang sa likod sa mga puso.
daigdig, puti kasi titulad. Daigdig na buhay na regalo. Lapit-lapit, wala sa trabaho. Nang makita, nasandig lamang sa panguko. Tapos kahit napakasapat ka, mga katawan itanongin sa pantuman. Hindi ako kailangan at pagtugyan. Ang pagtugon, lihit at pabayaran. Tapos kita, nakasakitin ka. Tapos kita, pagkimatas ang kinikanan. Para sa masuhay na wastanan. Sang kabataan. Okay, no? Umuyag to, no? Ang pangabay gid ang banon, nagatikulo, kabudlay gid, no? Ang pangabay gid sa atong pinalangga, nga naga-suporta gid sa sining kalingawan, no? Nito to Rivera, nayara sa Canada, no? Okay, no? Kapulaw-pulaw siya. Okay, sa pagkamatod, anong oras subong? Alas 4 ba o alas 12? Pasado alas 12 ato sila. Sa Canada, no? At least, tungod sa pagpalangga na sa tinawag na sa balingon niya ng kultura, no? Pulaw-pulaw mas tutuid, no? Okay, ito ma, yung paglanta, no? Yari pa ito, ang ambahan nga nagatiko, pumulo yung bukid, no? Siyempre, mga bukid nun kami ako. Yari, no? Para nila mga bukid nun. Sa bukid na to, bukid mo, mapinagito, maluwan sa gustong Panginoong puso, lagi puso, napilitin ko ang pamatasan sa tumulo yung bukid mo. Bisan tayo lamang, ang akong
Roberto, no? Ang pamatasan namon ng mga bukid noon. Siyempre, malayo tayo sa syudad, yung taga-bukid na pagtawag sa aton sa mga taga-syudad. Okay lang. So, diri sa amo, no? Bisan kuan lang ang atong nga buhi, matawahay la atong panimalay. Okay? Madamo nga salamat taw antes na makita ko dayon diari anay ang pila sa mga shout out, no? Ikan sa atong mga kultura. Happy watching sa kay Jerry Batadlan. I love your music, sir. Hambal niya. Happy watching sa kay Rene Dakula. Galantaw sa may Thank you, Riyadh guys, sa mga KSA. Happy watching. Palihog lang pag-i-share pag-i iba, no? Kaya mula na ang kabuhi sang Pirot Karanista, no? Ang inyong pagsubaybay, no? Nung mayong hapon, Salamatan ko na Singapore sa inyo. pwede nung request saksi ang Laragway. Madamo kong salamat. Junjun Rosales ang Pasig City. Happy watching. Alauna tayong tanat ako ng baninong Eduardo. Okay na, mayroon. So, Edo, bago pulaw-pulaw, no? Wala niyo mga kabiyana na mo ini ang atong nagasuporta sa sining atong kalingawan, no? Si Toto Edward Rivera, no? Isa ini siya musician, kabalo ni siya pangbasa iya sa mga nota. Hindi ka tao ko balo pero iya na balaan niya na. Ako na nabalaan ko na tungod sa iya man nga mga ihibalo nga ginapabla sa ato, no? Siyempre ako nagaano ginagawa sa mga sa mga ginapansa akon sa atong mga viewer, no? Nga naga-suporta gid sa aton ini. Isa naginapasalamatan ko gid ang ilang nga pag sa ato, no? Ang pag ano pa ang pag atang opinion bla nga bilang pagsuporta man sa aton nga kalingawan. Yari ang bahano nga nagatikulo. Saksi ang Laragway.
hindi kit matumba. Okay, no? Muna ang ambahan ng nagatigulo, saksi ang laragway, no? Base masiling ka mo, no? Ang isa ka pader, no? Nga puno sa kabilya, nga may mga kabilya niya nga kag mga linog, no? Siyempre, yung tanungod na ton sa isa ka pader nga puno sa kabilya, sa ano nga linog, no? Hindi man sa matumba, no? Yung tanungod na naton sa pader, no? Pero ang pagigugma, no? Nga puno sa pagpalangga, no? Bisan ano ang mag-aabi, hindi git, no? Maguba. Muna ang vote natin sa inyo. Okay na? Madamog yung salamat, no? Ano po ito? May nag-konditsing Tirarjak Bilog, ang nakanta ako. Na pa lang, no? Ay, sabi. Sabi ko, anay, duwa doon, nagdali ako. Yari gali, no? Ang, ano na lang, ari lang. Okay na. Ihatag na itong sinyo naman ining isang kaambanon, nagtikulo, bulak, nga mata.
no? Kuya tanong, ang bano nga nagatikulo, bulak, nga nahamutan, no? Antis na makita mo ka, no? Toki o mananay, ang pila mga shout out, ikan sa atong ng mga kapunan. Pumayari. Nung pwede isa pa kakanta gugma sa kapatagan nagasubaybay gid ko subong nung halin manigihapon kay Junjun Rosales sang Pasig City. Madamong salamat. Ang gugmas kapatagan. Oo, mga dumduman ko pala. Mot ko mga sa ulo ko pa. Lamo, inangakaambahan, no? Hinatag na sa una sa ako ni Diki Sweden, no? Pero ang nagkakantagin sila sa una si Abian Ismael Payupay, no? Pero, okay naman niya ma-record kay Kuano, ginatag na sa ako ni Diki Sweden, pero wala man natin matigayon mo. Panay uli, wala yan ang ginatag. Okay, pati sa ulo ko na sa una. Rambot, subong? Mayong hapon tayo pirot ma-request ako kanta nung mabugnaw ang lasang nung pa-shoutout halin di sa naikibiti halin sa kay Jerry Dalagan. Happy watching. Ay. Okay, no? Yari ang ambano, no? Na nagatigulo. Gugma sa kapatagan. Okay, no? Ito no, ang ambano, no? Nga nagatigulo, gugma sa kapatagan, no? Wala may nga mga ambano, no? Ginkumpos na yasang una sa atong datang discoverer na atong si Diki Sweden, no? Kalingat kinagtaliwa na. Okay, no? At least daway ko pa man malintan, no?
salamat na ko kay nagpano siguro sang mahal nga Dios no. Nga ikuha niya sa atong nga mga nga daw naluyagan ng mga ambanon, nga gina-request niya okay. Okay na? Nagulot ako na siya. Okay, ano pa kaya ito kina? Ano pa kaya ito kina itong gin ko na lipat ako sa ginano to? Mabog na ang kasang. Cebuano nga version no. Yari no. Bahanon nga nagatigulo mabugnaw ang lasa. Nang silaw sa araw ng iliitan, ang dahon sa kahoy kung saan ang sama ka sa iyong pag-ibig. Okay, no? Mo ito ang ambahan no. Inyo maging pangabay no. Tagyara ang dulot ko sa inyo. Antes na magtawag padayon, yari naman anay ang pila ka mga shout out gikan sa atong mga kauturan. Dua to may. Meron ko to. What? Shout out sa kay Nanay Luz Ferraris ng Pirot. 24/7 gid ka pamati sa imo hamal. Hamal Thank you, ni Hero ko. Happy watching. Okay no? Yari pa gid no. Idulot na lang nato nanay naman yung sinyo ni isa ka ambano no nga nagatigulo no. Peace nga nabilang ko. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan na nakikinig siya. Ikaw di maampusan pa sa
lamang kita magmulat sa pag-asa. Ang ating Ginoo ay hinahangad. Kayang kaluwasan lamang sangkat sa tansa. Dapat mo kang pagsanin sa iya. Ano pala ang tunong mga plano sa katumalaan sa atong gobyerno? Pagod sa COVID-19 na napagkulaan sa business sa hawla ng ilan. May kahulat pa ay nakakilwahiyan. Ginatikanan para sa ating tanan. Ang pagmangamuyong na lang ang paglakumako, ang kasibay at hindi lamang kita magtulak sa pag-asa. Kaya ang ating Ginoo ay hinahangad. Kayang kaluwasan lamang sangkat sa tansa. Dapat mo kang pagsalin sa iya. Kayang kaluwasan lamang sangkat sa tansa. Dapat mo kang pagsalin gid sa iya. Okay no? Dito no, ang bahanon nga nag-artikulo ng ito, peace nga nabilanggo. Okay na, bilang isang lang kaambahanon ni Dulot atong sinyo. Yari, bilang pangatapusan naton ni Dulot sa inyo, kaysa daso naton nga pag-ikuan din sa YouTube, no? I-formalo na ginaton ng aton nga pansang channel, no? Ipa-kuan ko sa inyo ang matudtod nga harana, no? Ginaubra sang unasang mga katigulangan, no? Dili naton i-feature sa inyo sa atong channel, Dulot, sa Pilot Haranistan. Sa masunod, yan. Okay, yari ang ambahanon na inyo para gid sa inyo, no? Ang artikulo panyo sang Ginoo.
Pagkatapos ko matalagsan sa matutugay kong manahuwaran. Sa likod lang ako na handa magsuporta. Ang panglalakad sa akong magkonsulta. Atong kasaluma, anumang na problema. Atong kasaluma, anumang na problema. Okay daw, put sa tong abano, no? Dili na lang kita na magapaalam sa inyo sa sining nga tinio, no? Kaga hindi lang magkalipat, no? Ang inyo nga pagbulig-bulig sa aton sa pag-share sa iba, no? Amo ina ang makapalawig sa sining aton nga palatuntunan, no? Kay bangod sa inyo kabay pa nga lapad nga maglapad ining aton kalingawan, no? Palihog lang share sa iba. Sa inyo lang mga kilala. Okay, maraming salamat. Kaga mayong hapon lang sa inyo talang-talang. O kung mayong gabi. Bye-bye.